everybody. Good morning to you all. Welcome back to my channel. Nakikita dito, meron ako dito ng papel at meron din ako dito ng isang ordinary supermarket bag. Okay, welcome summer because here in Cyprus it is summertime. And guys, paano ba tayo mag-budget ng pera natin para maiwasan natin ang gumastos, lalo na sa pandemic na to, na bigla na lang dumating, bigla na lang walang abiso, na halos sa buong mundo ay nagulat. Bakit maraming nawala ng trabaho, maraming na-stuck tayo sa bahay, as in, okay lang yung mga maraming pera dyan, yung mga mayayaman, dahil kahit na anong dumating na bonus, talaga naman na meron silang milyones. Pero paano tayo na hand to mouth ang pamumuhay natin? We are working to live. Tapos meron dyan may mga anak, biglang, syempre, iba talaga yung you are working, diba? Syempre, kung pagka nag-stop nag-work, lalo na mga ibang private, ayan, and then syempre walang sahod, no work, no pay. So, hirap. At kung meron man tayong konting savings, and we have to be wise para sa ganun ay meron tayong nadudukot, diba? Ika nga, pag may tinagi, may nadudukot. So, una sa lahat, bago tayo pupunta sa kung saan, kailangan po natin na bilista ang ating bibilhin. Ayan. Ako pumunta po ng, ayan, off to the mall. Ngayon, bilista ko dito kung ano lang ang aking bibilhin. At yun lang talaga ang titignan ko. Ngayon, sinabi ko dito, off to mall. One, nabibilihin ko, tripod. And then, food socks, perfume, wipes for devices, to clean the devices. And then, number 5 is take-out food. Yun lang. Ngayon, kung hindi po ito sinulat, mawawala sa isip ko talaga yung ating bibilhin. And then, kahit na ano makikita ko doon, di ba, bibilhin ko. Lalo na kung pupunta ka ng mall, you will see a lot of beautiful things like clothes, shoes, bags, whatever you will see. Mata ka, tapos iisipin mo na, bibili ako nun. And then later on, wala na palang pambili ng food. And that is very important, diba? Unahin muna natin yung ating mga foods at saka yung mga necessity. We don't need to buy some things that we really don't need. Gaya ng mga clothes, shoes, bags. If we have at home, why don't we need to buy? If we still have things, we have still clothes na mabibili natin, na meron tayo, hayaan mo muna siya. At kasi kung bili ng mga, let's say, ng mga clothes, and then later on, hindi natin may susuot yung ating mga damit, diba? Saka pa ating mga shoes, whatever. So, ayan, nakikita nyo ang aking bag. Ayan, okay, so let us start. So, meron ako dito, ayan, diba? Yun na nga, binili ko. Meron ako binili na ito, tripod. So, check. Diba? Tripod, check. Okay, and then, socks. O, diba? Socks. So, check. Foot socks. Perfume. Ayan, meron ako dito binili na perfume. So, ayan, so, check. Okay. So, check. Okay. And then, the least but not the last, ayan, meron tayo dito na wet wipes. Wipes for the devices. And the last one is take out food. Siyempre, ginain na natin. Kasi kahapon naman ako off sa mall. Diba? Kasi wala ka doon nakakahinan. Kailangan mag-take out ka lang talaga. Meron yung mga ibang mga lamesa doon. Pero, keep distancing and it's already full. So, I have to bring it home. So, ayan. Itong ating bag naman ay dala-dala ko ito kasi kung hindi ako magdadala, ganyan, kung hindi tayo magdadala ng bag natin, na kung saan tayo pupunta, and then we keep buying and buying, and we just keep on stacking din at home. So what we need is, pagka meron tayong bag na gaya ng ganyan, ito, binili ko pa ito nung last summer, ayan, so, i-fold mo siya ng maganda ulit, and then, igagalan mo siya, i-fold mo, fold it very well, ayan, so, diba? Pwede mo siyang ipasok sa bag,
sa shoulder bag mo. Ayan, so, hindi mo na kailangan bumili ulit ng panibagong bag. So, another wasting of money na mayroon naman tayo dito sa bahay na nakatagong mga bags, yung mga nabili natin ng una. So, yun na lang gawin nilagay sa bag para meron kang paglalagyan ng yung bibilhin. So, okay. So, ayan, yung aking socks. Maganda kaya ito? Oo, maganda eh. Kasi ito yung pang short shoes. Lalo na sa mga pagka napapasok ka. Diba yung wow, this is how much this is. And you know, this is 2 euros. Ayan. Diba? Okay, so ayan. Leave the socks there. And then, meron ako dito perfume. How much I bought this? This is Oriental. You know guys, when it comes to perfume guys, we don't need to buy that so expensive perfume. Okay lang kung sabi ko nga, kung mayayaman, ay talaga naman na bibili ka na buy that very expensive. Ipon lang tayo. So ayan, bumili ako ng Oriental perfume ko. And this is 150 euro. Okay. Ngayon, less niya, less 50%. Kaya, it is 75 euros. Okay. Ngayon, ito naman ang ating i-unbox. Ito na iba ito eh. Kaya itong binili ko. You know how much is this? This is 10 euros. Which is in the Philippines, it is 500 pesos. Something like more than 500 pesos. 560, something like that. Yeah. 560. Nakita ko kasi na iba. Tignan mo nga. Tapos sabi niya dito, adjustable smartphone holder. You can use for lunch, movies, travel, cooking, exercise, video chat, vlogging, and more. Kaya dito ako nagkaroon ng interest eh. Ano kaya ang ano nito? Ayan o. Ayan. Ito. Tignan natin kung paano kaya ito. Ayan, meron siya dito. Ano kaya? Ano kaya gawin nito? Ito. Tapos, ito siguro yung mag-hold sa phone, ano? Ito yung mag-hold sa phone. So, ito nga yung ating tripod. So, paano kaya ito? Slide. Ganun yata eh. Ganun. Kasi yung picture niya is ganun yung picture niya, oh. Saan ba yun? Nakikita niyo yan. Ayan, oh. So, you can use it by like that. Ayan. Ayan. Ayan, oh. So, you can diba, useful siya. Okay, so ano kaya ito? Ilalagay. Siguro ganito ito. Ano ba ito? Ayan. Nailak na siya pala. Ayun. Ako, naipasok ko na. Hindi na siya pwede tanggalin. Paano ba ito? Ilak nito. Ilak mo siya. So, ito yung pang-adjust niya. So, pwede pala ganun mo siya, oh. Okay. Tapos, paano ko ilalagay yung phone? For example, ito, ha. Ito yung gagamitin natin. Yeah. So, ito, ayan. Meron palang ganyan siya. Nakita ko kasi na yung iba. Ayan. So, okay, so ayan pala siya. And then, ayan o. And then, ito na to, ano, na-full siya o, nagaganon siya o. Ayan o, o ayan. O, diba? Ayan, nagaganon siya. Na-full. And then, yung ano kasi, yung picture kasi, ayan o, yung picture. Nakita mo yung isang picture. Ayan o, pwede pagka, halimbawa, nasa bed ka, ayan o, nasa bed ka, ayan. Manunod ka ng movies, diba? And then, ayan, pagka ikaw ay nasa online daw, ayan, oh, maganda nga yan, tignan mo. If you're online, like that. Tapos, and then other one next. And then, next. Ayan, maganda nga siya. So, for example, gamitin ko siya sa aking head, ayan. Kanyari, manonood ako ng movie, ayan, kasi meron siyang ano dito, ayan, oh.
soft na ano, soft na pang ilagay mo sa neck mo. So, kunyari ito. So, pwede akong manood. Ayan, oh. Okay. Adjustable siya, guys. Adjustable. So, I can make like that. So, manonood ako. O, ayan, oh. Hindi ko nahawakan, di ba? O, ayan. Okay, ito, ah. Okay, di ba? Ayan, oh. Hindi mo na siya hawakan, oh. Gaganin mo lang siya, oh. Tapos mahihiga ka, pwede kunyari mahiga ka, gaganin mo lang siya, oh. Oh, di ba? Wow! Oh, pwede, maganda pala ito kasi ito yung bago ngayon na tripod. Kasi pumunta ako doon sa kung saan mo talaga makakabili ng mga gadgets. I goodness, they don't have stock daw. Kasi nga ito daw, walang mga dumating na stock. So, pag gagamitin mo naman siya, kunyari sa table, sa lamesa, gaganin mo siya. So, can be. Pwede mo siyang gamitin. Ah, okay. So, that means it's really. Ayan, kasi nag-fold siya, oh. So, let me see da. Ano paano ginawa niya doon? Okay. So. Okay. Ito pala, para siya yung maging stand niya. So, pwede mo siya. Maganda siya kasi adjustable. Oh, diba? So, diba? Ilagay ko sa lamesa, kunyari, ayan. So, pwede ko ayusin mo lang siya para hindi siya matumba. Ayan. Huwag agad masira-sira ito ang naku po. It's a matter of ayusin lang yan para i-ano mo lang siya para magka-ano sila. Ano ba ito? So, ayan, dito po ayusin. Tanggalin ko muna ito, baka mabigat. Ayan, tapos curious kasi ako kasi sabi ko naiiba. Ayan, so, ayan. O, di ba? Mas bongga. Naiiba kasi ang stand niya. So, thank you guys. If you like my video, please don't forget to subscribe, like, and tap the bell button for my next video. And thank you guys for watching. See you next time.